Hello guys! Hello, hello! Welcome dito sa aking channel, Kapalaran 888. Welcome, welcome! Alamin natin ko ng messages, vibration, gabay, energy. Para to sa lahat ng mga Leo. Okay, Leo. Leo number 12, number 27, number 12, 3, 27, 7, 8, 9, and then number 1. Okay, Leo, ito'y para sa buwan ng Hunyo, June 2024, general reading. Meron ka dito na posibleng balita siya. Depende yon sa kung ano yung emosyon mo dito sa taong ito. Kasi tingnan mo to, 27, it's a letter. Diba? Eto din, balita din to. Kita mo, may mga hawak silang cellphone. Tumatawag. So, for the month of June, Leo, may balita unexpected. Diba? Hindi inaasahan na balita or hindi inaasahan na mensahe ang posibleng matanggap mo. So, nakikita natin dito na posibleng masasyak ka dito sa balitang to. Kasi hindi mo alam eh. Siguro ang balitang ito is mga pwedeng revelation of truth or kung ano man tong balita na to na matatanggap mo or mensahe, hindi ka makakapaniwala dito. Kasi isipin mo, imposible. Tataas yung kilay mo siguro kasi imposible. Parang ganon. So, it's either good news to ng ibang tao or milagro. Parang ganon. Tingnan mo, oh, dalawa yung baraha dito. So, sobra kang magiging busy ngayong buwan ng June. Sobra kang magiging busy kasi ang daming magtatanong sa'yo eh. Diba? Leo, Leo, kumusta Leo? Ganito, ganyan. Ano yung nangyari? Ganyan, ganito. Talaga, totoo, parang ganun. So, ang dami-dami mong balita na matatanggap or messages, question, katanungan, sasabog yung messenger mo, social media accounts, email, or pwedeng yung mga taong masasalubong mo, tatanungin ka. Parang ganun. Next card is number one. If ever naghihintay ka ng proposal, like a wedding proposal, relationship proposal, partnership proposal, or kano pa man, sinasabi ng baraha sa'yo dito na possible siya. Possible kang makatanggap ng message of love, message of confirmation, galing sa isang tao na may gusto sa'yo, or galing sa isang tao na may gustong i-confirm sa'yo. Okay? Okay. So, nakikita natin dito, Leo, na ang baraha mo ay nagsasabi na ano man itong balita na to or ano man itong matatanggap mo, pwedeng confirmation is either work or is either business, is either relationship or any blessings, prosperity or abundance ito. Siguro health ito tungkol sa reproductive organ kung babae ka. Sinasabi ng baraha sa'yo dito na deserve mo ito, 'di ba? So deserve mong maging healthy, deserve mo itong good news na to. Okay? And emotionally, kailangan mong maging matalino ngayong buwan ng June. Kasi mabilis kang ma-overwhelm, mabilis kang ma-stress. Mabilis kang mainis, parang ganun. Parang ang realization mo dito is, yung iba lang ha, hindi lahat makaka-resonate, na siguro, lalo yung mga sikreto dito na hindi ipinapaalam sa'yo, tapos malalaman mo pa lang sa ngayon, ngayong buwan ng June, syempre, masasaktan ka, parang iisipin mo na outcast ka, hindi ka kasama, kasali sa kung ano pa man, na chismis, pag kakwentuhan or kano pa man. So, yung
ganun na pakiramdam ay posibleng magbigay sa'yo ng emotional stress. Parang ganun. So, ground yourself. Huwag kang magalit. Diba? Huwag kang magalit. Huwag kang mainis. Ganun talaga. Minsan, ang buhay kanya. Okay? Minsan, may mga tao talaga na hindi kayo sasama sa kung anong kwento. Pero, ayos lang yon. Nakakaloka. Okay, so dito din, sa three cards na to, number 8, number 2, number 3, isang napakabilis to na offer. Pwedeng love life. Pwedeng may mag-offer sa'yo ng love life. May mag-offer sa'yo ng kasal. May mag-offer sa'yo ng work. May magkarelasyon ditong gustong magkaanak. Parang ganun. Partnership, alliances, or gano'n pa man. Mahirapan kang magdesisyon. Kasi mabilis eh. Parang, for example, nakatanggap ka ng balita or ng confirmation, kailangan magdesisyon as soon as possible. Okay? Travel. So, dalawa yung number 8 mo. Travel. So, yun. Kailangan mong pag-isipang mabuti itong ino-offer sa yung travel, movement, choices, decision, or kung ano pa man to, na positive movement forward na ino-offer sa yun ng universe. So, comment down below, Leo, if ever man na ngayong buwan ng Hunyo, may mag-offer sa yun ng mga kung ano-anong offer, and kung mahihirapan kang mag-desisyon, nasa iyo yung crown chakra, be patient, pag-isipang mabuti, huwag magpadalos-dalos kaysa. Sabi ng Baraha, pag-isipang mabuti, kahit sabihin mo dito na accelerated motion siya, na kailangan ko mag-decide, bilis, parang ganito, hindi dapat ganun, kailangan mag-isip ka, pag-isipan mo ng mabuti, okay? Okay. Next is King of Pentacles. King of Pentacles, sinasabi ng Baraha sa'yo dito na yon. Posibleng may darating sa'yo na offer. Offer ng business, offer ng work. May graduation dito eh. Pwedeng may graduation, fulfillment, achievements. Maraming ma-achieve ka or yung pamilya mo ngayong buwan ng Hunyo. Okay? Makakahawa ka ng pera. Meron ditong nasa spotlight siya. Pwedeng ikaw, nasa spotlight ka. Pwedeng ikaw ay nasa limelight ngayon. Lahat ng tao nakatingin sa'yo, pinupuri ka nila, or kung ano pa man siya. Okay? Help. May mga tao dito na nangangailangan ng tulong. Pwedeng ikaw ito na mag-offer sa kanila ng tulong, or pwedeng ikaw ito na nangangailangan ng tulong na makakatanggap ka ng tulong galing sa ibang tao. So, paki-comment sa comment section if resonated ka dyan. If may fulfillment dito, accomplishment, graduation, end of contract, retirement, lump sum of money, house blessing, house warming, make sure na maging humble pa rin tayo. Okay? So, yan Leo ang sinasabi ng Baraha. Maraming salamat and see you again. Bye!